President. Kabay na wala yung congressman. Ada kita apa lagi sih lumayan sih. Oh, kawan nyo, tadi nyo lagi apa tuh yo? Sangat ribu presyo na ito. Hah? Just let it go to China, free-free. Kembali na to, balik ka China. Ayo kawan nyo. Lambe. May salang araw ka na kawan. Hello, kasari! Kasari! Yeah. Next ko na. Number ko na.
Kapatid mo tao. Ayun na. Ayun na, magaling sila.
At na inapat ni Mayuran. Sekretary kay Bob. Ayun. Ano sa'yo na yan? Oh, number 12. Number 4. Number 4. Oh, next. Sander. Tag-5 na lang. Sander, nagburot ka na ko. Tag-5 na lang. Ah, pili na. Tag-5, tag-5, balon 5, tag-5 na. Pili. Tag-5, tanan tag-5, imong naong 5. Oh. Next. Chelsea. Sinata ko, burot ka na ko. Vincent, Vincent. Dapat agawon. Abing, ipasikat pa. Dave. Sekretary, igay. Kasi kaya lang kasi ano Abing makita. na picture, Toy. Igay, Toy. Abing na picture. Abing na picture, Toy. Igay. Number. Eden. Igay. Eden. Awan, awan. Igay. Toy. Oh, this one. Sa pagsa. Ulay. Sa pagsa. Number 7. Oh, bravo. Next. Harley. What? Iyawin di pala. Number. Ah, 15. 15 natin yan. Sana ka, boy. Oh, next. Jacob. Marlon. Ha? 1. Justin. Oh, ni Justin. Ayun ni Justin. Justin. Oh, si Ate Nel. Sunod. Ni Ate Ading. Ayan, Ading na. Number 11. 11. Umigit natin mo malaw. Number 10. Ni Jasmine. Next month lang, Jasmine. Number 6. Hoy, amo, dahil kita mabunod. Awan din dumaya mo dumat. Sa loob lang ata ako. Maryland. Oh, Harold James. Magsalamat natin eh. Salam. Harold James. Eh, mga James sa'yo, boy. Huwag na Harold. Ay, sinabi Harold. Oh, number 16. Ayun, sa bali. Sa bali. Happy New Year! Oh, next na Aljo. Mga may batanon niya tiri ng matitaw. Ano ba isa? 8. Ano 16? Oh, next Maxen. 30.
Oh, ni King James. Kuno ka na. King James. Ni... Ito na, lumumag ni King James. Angkong. Ikidleng. Tangkat. Tangkat. Oh, mga bungeta. Halo. Kung anong kanyang regalo. Oh, ada cellphone na na. Ay, Ay, ano kayang regalo niya? Saglit, tulungan kita para
Ay. Ako, tita, panay pagkain yung regalo ko. Ay, pagkain Yan, dito. cellphone yan, cellphone. Hmm? Mamakaan. Kakita niya medyas mo. Radya kay tita. Kenny, tita. Kanina, nanay di. Andun na sa ano mo. Binalik ko na dun. Kakita niya ruwal, sa bayan. Chocolate. At tita, pagkain din yung sa akin. Sa kanya pagkain din. Pero Parehas na, iba, mamaya saglit lang ah. Panay pa ng pagkain. Ah! Ah. Anay. Okay. Di? Minubuksan mo yung mata. Sandali, anak ko. Saglit lang, Ajen. Tito! Tito! Sana yung bunot mo na yung malaki? Ito. Ay. Chocolate. Wow. Ay, chabe. Oh, wafrits. Wow, Oh, ang dami. non. Yan po ang nabunot niya. Ay, may cream steak. Oh. Bukas balik na ulit. Bukas na kainin. Opo, para hindi ikaw susuka na. Ay, bawal na. Regalo mo nga sa akin. Bawal na susuka. Regalo sa akin. Ah. Sabi mo, bibigyan mo ko regalo ko. Oh, di. Dami ah. Dami ah. Marami siya. Anong sasabihin mo sa nabunot mo? Ah, Gambor lang yan eh. Walang ayan, pangal. ayan nga. Happy New Year everyone! And I wish na sana ay matapos na po ang pandemic ngayon. And sa 2022 is bumalik na sa normal ang lahat. Gising yung aming baby. Happy New Year! Sabihin Happy New Year! Inaantok, gusto nang matulog ulit. Dito na lang po nagtatapos ang aking video. At sana po ay nagustuhan nyo. Please like, subscribe, and click the notification bell. And once again, Happy New Year everyone! Bye!